Kasama ang kaibigan sa negosyo ng transportasyon. Kumita ng 1.7 milyon sa isang taon. Dahil sa dibidendo sa katapusan ng taon. 10,000 lang ang ibinigay niya sa akin. Sa akin ang sasakyan. Ako ang naglabas ng puhunan. Ikaw ang nagtrabaho. Hindi na masama ang 10,000. Wala akong sinabing anuman. At inilagay ang bahagi ng kita na hindi pa umabot sa kanya sa bulsa ko. Susunod ako sa iyo. Akala niya bobo ako. Na palagi na lang siyang magiging murang manggagawa. Hindi niya alam na ginamit ko ang perang ito para magbayad ng installment sa isang malaking truck. Nakita ko ang kanyang mukha na biglang pumuti. Binaba ko ang bintana ng sasakyan. Kapatid. Simula ngayon, kanya-kanya na tayo. Narinig ko nung gabing iyon, magdamag siyang nakaupo sa loob ng kotse. Pati manibela, nabasag niya sa galit. Yuan. Ang kita sa isang taon ay 1,970,000. Isang taon, 365 araw. Tayo ang nagpapalitan sa pagmamaneho araw-araw. Halos hindi tumigil. Kabuang kita ay mahigit 3 milyon. 19,003.0 kabuang kita ay mahigit 3 milyon. 33.0035.00 ang netong kita ay kulang ng ilang libo para umabot sa 2 milyon. 39.0015151700 sabi niya 1.7 milyon 25. 13 oras sabi niya 1.7 milyon. Tama ang numerong ito. Ang sasakyan ay akin. Ang kapital ay galing sa tatay ko. Ang koneksyon ay ako ang naghanap. Ikaw ay nagbigay lang ng lakas. Huwag ganyan ang tingin. Maghahanap ako ng driver sa labas. 10,000 sa isang buwan, sapat na iyan. Itong 100,000 ay sayo na lahat. Hindi na masama. Nabilang ko na ito ng walang bilang. Bawat sentimo ng gasolina, toll fee, at multa ay ako ang humawak. Yung sirang sasakyan na iyon. Sa isang taon ko lang, umabot na ito ng higit sa 30,000. Kaya't ikaw ay may 100,000. Ako ay may 1,870,000. Makatarungan. Sobrang makatarungan. Tama ang sinasabi niya. Ang sasakyan ay kanya. Ang puhunan ay kanya. Pero yung 1.87 milyon. Ilan dito ang pinuhunan ko ng buhay ko. Hindi niya kailanman isinasaalang-alang. Sige, susunod ako sa iyo. Yuan, huwag kang mag-isip ng masyado. Ako rin. Kuya Fat. Maligayang bagong taon. Uy, may biyahe papuntang timog sa ika-6 na araw. Maganda ang presyo. Umalis tayo ng maaga. Naiintindihan ko. Hindi ako umuwi. May dala akong 100,000 pesos. Natatakot akong tanungin ang nanay ko kung magkano ang kinita ko ngayong taon. Tanungin ako kung paano ko ito hinati. Wala akong masabi. Araw-araw 273 pesos. Tayo'y magkaibigan na kasosyo. Hahatiin ang kita sa dalawa. Kung may pagkain ako, may pagkain ka rin. Noong nakaraang taon, sabi niya hati kami sa kita. Ngayon, sabi niya, ikaw lang daw ang magtatrabaho. Matagal kong tinitigan ang numerong iyon. Ang halaga ng deposito, bawat gramo iyan ang halaga ng isang taon kong pagsusumikap. Iyan ang halaga ng isang taon kong pagsusumikap. Hindi ba sabi niya sa kanya ang sasakyan? Bibili na lang ako ng sarili kong sasakyan. Magandang araw. Liberation Heavy Truck, paano kita matutulungan? 6,560 horsepower. Ano ang pinakamababang down payment? Magandang araw po, Ginoo. Mayroon kaming bagong promo para sa bagong taon. Pinakamababang down payment ay 100,000. Kung maganda ang iyong credit score, maaaring makuha mo ang sasakyan sa loob ng 3 araw. 100,000. Saan ang tindahan ninyo? Sa hilagang bahagi ng lungsod. Bukas ka ba pupunta? Ngayon, Ginoo. Ngayon ay mahigit 1:00 ng gabi. Bukas, darating ako ng 8:00. Sige, maghihintay ako sa iyo bukas ng umaga. Ano ang apelyido mo? Okay, Lige, magkikita tayo bukas. Magkano ang naibahagi? 100,000. Ilan ba, 100,000? Alainan, hindi ba't sinabi mong kumita ka ng halos 2 milyon? Bakit 100,000 lang? Sasakyan niya yan. Puhunan niya yan. Ako, nagtulong lang. Ayos na. Kung sa tingin mo ay okay, ayos lang iyon. Nasaan ang pera? Nakaipon na. Mabuti na lang para makasama pa siya sa susunod na taon. Pag-usapan natin. Matulog ka na ng maaga. Tandaan mo, kahit gaano pa karami ang pera. Umaasa ka sa iyong kakayahan para kumita. Huwag itapon. Sabi ng tatay, hindi nakakahiya ang kumita sa sariling kakayahan. Alam ko na pinapakalma niya ako. Pero naalala ko ang salitang iyon. Hindi ito para sa pagpapakalma, kundi para alalahanin na dapat akong maging karapat-dapat sa aking kakayahan. Tama ba, Laoli? Huwag nang magtanong, alam na ng bata ang totoo. Nang tumawag siya, medyo nalilito ako sandali.
Tumingin ako sa dalawang salita sa screen. Bigla akong napatawa. Dati, akala ko si Wang Dafa ay kapatid. Ngayon, parang nag-uudyok ng kamatayan. Hello, ay Yuan. Nakalimutan kong sabihin kagabi. Yung 100,000, ibinigay mo na ba kay mama? Magsimula ng mag-ipon. Huwag mag-aksaya. Kailangan mo akong samahan pagkatapos ng taon. Sige, kakain ako sa labas. Tandaan mo ang ika-6 ng bagong taon. Mag-ipon ka lang. Tamang-tama para sa paunang bayad. Sili ba ito? Ako si Xiao Wang na nakipag-ugnayan sa iyo kagabi. Ginoong Wang. Tara, tingnan natin ang sasakyan. Nang makita ko siya sa unang pagkakataon, parang huminto ang tibok ng puso ko. Mas maliwanag at mas malaki pa kaysa sa litrato. Napakaastig pa. Ang flagship na ito, 560 horsepower na dual clutch transmission. Gintong powertrain. Tingnan mo, Lije, ang mga linya at ang mga ilaw. Makakaakyat ba? Siyempre. Pakiusap, Lije. Sa sandaling iyon, maraming mga imahe ang pumasok sa isip ko. Nakahiga ako sa ilalim ng sasakyan, nag-aayos ng drive shaft. Puno ng langis ang mga kamay ko. Tapos na ang mga araw na iyon. Kamusta ka, Lije? Siya na nga. Huwag na lang subukan ang iba. 20,305. Siya na nga. Paunang bayad na 100,000. Magkano ang loan? Presyo ng sasakyan 488,000. Kasama ang buwis at insurance. Mga 530,000 ang kabuuan. 100,000 ang paunang bayad, 430,000 ang loan. 13,200 ang buwan ng hulog sa loob ng 3 taon. Pwede. Huwag mo nang pag-isipan pa. Ito ay higit sa 400,000 na utang. Nagtrabaho ako sa transportasyon ng 1 taon. Alam ko kung magkano ang kita sa 1 buwan. Ngayon ay ayusin na ang mga papeles. Ito, Lije, ay ang aplikasyon para sa utang. Ito naman ang kontrata sa pagbili ng sasakyan. Tingnan mo muna. Baka ikaw na ang sumagot. Sige lang. Sino yung kanina kay Lije? Kababata. Nagtatakbo rin ng kotse. Dati. Kailan kaya maiabot ang kotse? Pag-aproba ng pautang. Pinakamabilis bukas. Sa susunod na araw gagawin ang Siguradong makukuha ito sa ika-29 ng bagong taon. Aalis na ako. Sasama ako sa'yo. Sa sandaling lumabas ako, doon ko lang napansin na basa ng pawis ang aking palad. Mahigit 400,000 na utang. Buwan-buwan ay 13,000 na bayad. Ito ang pinakamalaking pustahan na ginawa ko sa buhay ko. Babalik ba si Yuan para kumain ng tanghalian? Nagluto ako ng sabaw ng buto. Bakit parang kakaiba ang boses mo? Wala, malakas lang ang hangin. Sige na, bilisan mo. Naghihintay na ang mga magulang. Alanan. Bakit hindi mo sinagot ang telepono kanina? Pumunta ka sa bahay ko mamayang gabi para kumain. Huwag magpatumpik-tumpik, dumating ka ng eksaktong 6. Si Laoli, sabi mo bibili ako ng ilang bagay para dalhin. Hindi maganda na walang dalang kahit ano, di ba? Kumain siya. Hindi naman tayo ang humihingi. Pero hindi rin pwede. Tara na. Suotin mo to. Palitan mo ng mas maganda. Hindi na kailangan. Yuan, saktong-sakto ang pagdating ninyo. Dumating si Jingjing. Dumating na si Jingjing. Pumasok na kayo at maupo. Tara na, halos oras na. Narito na. Pumasok na kayo at maupo. Basta't dumating, ayos lang iyon. Ano pa ang dala? Lily, ito yung madalas kong sinasabi sa'yo. Ang kaibigan kong si Liziuan. Siya ang nagmamaneho para sa akin. Ay nako, dumating na ang biyenan. Mabilis, maupo kayo. Si Yuan ang pamilya nyo ay kasama ni Dafa sa taong ito. Hindi naman siya nagkulang sa hirap. Dapat lang. Umupo ka, huwag mag-atubiling. Siya lang. Huwag kang magbula. Sa susunod na taon, magpakatino ka. Subukan mong makapaglakbay ng mas madami. Bibigyan kita ng dagdag na sahod. Ang boss na ito ay talagang mahusay. Sobrang galing. Siyempre naman. Hindi ba pwedeng baliwalain ang sariling kapatid? Dumating ka sa tamang oras. Sige, punuin na natin.
Ayuan, magaling ang ginawa mo nitong nakaraang taon. Sinabi sa akin ni Dafa. Salamat sa tulong mo. Walang anuman, tiyo. Halika, uminom tayo. Itong batang ito ay nakita kong lumaki. Mabait at masipag. Sa hinaharap, hindi siya magkakaroon ng problema kay Dafa. Sige, umupo ka at kumain. Uminom ka ng kaunti lang. Halina, magbibigay ako ng isa pang tagay para sa lahat. Kumita ako ng kaunting pera ngayong taon. Sana sa susunod na taon, doblehin natin ito. CJ. Ayan, ikaw naman ang magsalita ng ilang salita. Sa taong ito, salamat kay Kuya Fa sa pag-aalaga. Tunay na kaibigan. Ang tagay na ito ay para sa iyo. Dumating ka na agad sa ika-6 ng buwan, Ayuan. Sisikapin nating maayos ang sasakyan sa gabi ng ika-5. Yung 100,000. Huwag mong sabihin sa tatay mo ang totoo. Sabihin mo lang na 200,000 ang nahati. Para mapasaya ang matanda. Bakit? Bobo ka ba? Sinasabi na mahirap ang 100,000. Umuwi ka na at matulog ng maaga. Alaynan. Malamig. Isuot mo ito. Tahimik. Alaynan. Kung sasabihin ko na hindi na ako makikipagtulungan sa kanya sa susunod na taon, ano sa tingin mo? Kung ganun, hindi na tayo magtanghalian. Lige, pakikumpirma ulit. Utang na 430,000 sa loob ng 36 na buwan. Buwan ng bayad na 13,207. Sigurado ka? Sigurado. Sige, balikan natin ang mga kondisyon. At ang interes para sa late na bayad ay. Gusto mo bang sagutin muna ito? Hindi na. Tuloy lang. CJ, tingnan natin itong bahagi na ito. Ang penalty para sa maagang pagbabayad. Hindi sasagutin ang tawag. Naka-off na. Sino yan? Yung driver ni Liziuan. Bakit mo siya hinahanap? Papasukin mo siya ng maaga sa ika-6. Kailangan ayusin ang sasakyan. Kailangan ba talaga? Naka-off pa ang telepono. Baka naubusan na ng baterya. Tama. Ikaw na nagmamaneho, parang mas interesado ka. Ano bang sinasabi mo? May mali ba sa sinabi ko? Kahapon sa bahay mo. Anong suot ng boyfriend niya? Mga paninda sa kalsada, siguro. Sige na. Wang Dafa, sasabihin ko sa'yo. Pagkatapos ng taon, dalhin mo ako sa sanya para maglibang. Pag-usapan natin. Anong ibig sabihin ng pag-usapan natin? Hindi ba't kumita ka ng mahigit 1,000,000 ngayon? Iyon ay kita. Hindi naman lahat ay napunta sa akin. Huwag nang ibalik ang puhunan. Basta mas magaling pa ito kaysa sa mga trabahador sa pabrika ng tatay ko. Tapos na ang mga papeles. Ngayon, naghihintay na lang tayo sa aprobal ng bangko. Pinakamabilis, bukas ng hapon lalabas ang resulta. Salamat. Yung si Kuya G, ilagay ang mabigat na truck. Yung si Kuya Lee, magtatanong lang ako ng kaunti. Yung tawag kanina, yun ba ang boss ninyo? Wala akong ibang ibig sabihin. Sanay lang akong makakita ng maraming tao. Kaya medyo nahulaan ko na ang sitwasyon ninyo. Siya pa rin ba ngayon? Ngayon, pagkatapos ng bagong taon, hindi na. Katatapos lang, naubusan ng baterya ang cellphone. Anong nangyari? Walang anuman, dumating ka ng maaga sa ika-6. Nandyan ka na sa ibaba ng bahay ko ng alas 5:30. Ayusin mo muna ang sasakyan. CJ. Tama, ang may-ari ng kargamento sa timog ay nagmamadali. Magsisimula tayo sa ika-6 ng umaga. Sisikapin kong makarating ng gabi ng ika-8. Natanggap ko. Pwede ka pa bang kumuha ng sasakyan sa ika-6? Ang pagkuha ng sasakyan ay sa 20. Sa 20. Sa ika-6, may sarili na akong sasakyan. Ikaw pa ba? Kailangan mo pa ring magpaalam. Ayu, nasaan ka? May ginagawa lang. Babalik ako mamayang hapon. Tinanong ako ni Wang Dafa kung nakontak na kita. Sabi niya, naka-off ang cellphone mo. Sabi ko, wala. Tapos sinabi niya na ipaalam sa'yo na dapat maaga kang pumunta sa ika-6. Sabi niya, malaki ang order na ito. Huwag mo nang patagalin. Ano bang sinabi mo? Sabi ko, sasabihin ko sa'yo. Esan, may tinatago ka ba sa akin? Tahimik ka lang, pagkatapos ng bagong taon sasabihin ko sa'yo. Sige, maghihintay ako. Ayuan, kakatapos ko lang mag-isip. Pagkatapos ng takbo sa ika-6, maaari tayong kumuha ng maikling biyahe sa ika-10. Huwag kang masyadong magmadali na magpahinga. Gamitin ang oras para ayusin ang sasakyan. Tama nga, kung hindi mo pa nagagalaw ang 100,000 mo, pahiram mo muna sa akin. Ako muna ang magpapalakad dito. Ibabalik ko sa'yo pagkatapos. Pagkatapos kong pakinggan ang voice message na ito, napatigil ako ng ilang segundo. Pinautang ko siya ng 100,000. Sa buwan ng interes na 1%. Isang taon, 12,000 lang.
Pero yung bulok niyang kotse, sa loob ng isang taon, higit sa 30,000 ang naipon ko. Tinanong ng nanay ko ang tungkol sa trabaho mo. Huwag kang magkamali. Bakit ang pangit ng mukha mo? Hindi ka ba natulog ng maayos kagabi? Nakatulog ako. Nagsisinungaling ka. Kamusta ang pakikitungo mo kay Dafa ngayong taon? Ang ganda ng tita. Magkano ang kinita? Naghati ng 100,000. 100,000. Hindi ba't sinabi na nasunog ang pagkain ni mama? Ay naku, ang isda ko. Huwag mong isipin masyado. Ganyan lang ang nanay ko. Walang anuman. Ayu, kahit ano pang sabihin ng iba. Naniniwala ako sa'yo. Bakit? Dahil hindi kayong tipo na papayag na malugi. Handa ka lang magtiis. Tahimik na pumasok at nagdala ng pagkain. Narito na. Ayu. Kung sawa ka na, huwag mo nang tiisin. Malapit na ang oras ng mataas na daloy ng tao. Nanay, tatay. Anong nangyari? Ihawak mo itong 50,000. Ano ang ibig sabihin nito? Sinabi ng tatay mo na huwag nang makipagtrabaho kay Wang Dafa sa susunod na taon. Bumili ka na lang ng sarili mong sasakyan at mag-isa. Tatay, pumunta ako sa logistics factory kanina. Narinig ko mula sa iba. Ikaw ang pinakamalaking nagtrabaho sa taong ito. Pero kaunti lang ang nakuha mo. Sino ang nagsabi sa iyo? Walang pakialam kung sino ang nagsabi. Ang perang ito ay naipon sa mga nakaraang taon. Dapat sana ito ay para sa iyong kasal. Ngayon, gamitin mo ito para bumili ng sasakyan. Tay, hindi ko kayang tanggapin. Hindi ko ito ibinibigay sa iyo. Ipinapahiram ko ito sa iyo. Anak, tatay, wala akong gaanong kakayahan sa buhay na ito. Wala akong naipon para sa iyo. Ngunit ang 50,000 na ito ay mula sa puso ni tatay. Kunin mo ito. Tatay, babayaran ko ito sa inyo ng 10 beses. Ayu, talaga bang gusto mong gawin ito mag-isa? Mahal ang sasakyan na iyan. Nanay, naghahanda na ako tungkol sa sasakyan. Ano? Kaninang umaga, nag-order na ako ng sasakyan. Saan ka kumuha ng pera? Sapat na ang 100,000 pesos na down payment. Yung 100,000 na ibinigay ni Wang Dafa sa iyo. Ayos. Ayos. May ideya na ang anak ko. Parang mas mababa ang likod ng tatay ko kumpara sa alaala ko. Pero tuwid pa rin ang kanyang mga balikat. Tatay, bakit ang aga mong gumising? Hintayin kita. Sige na, sige na. Huwag nang magsalita. Tandaan, anuman ang sakyan. Kaligtasan muna. Hawakan mo ito. Ibinigay mo na ito kagabi. Iyan ay utang mo sa akin. Ito ang pamasko. Sa ika-29 ng bagong taon, kumuha ng bagong sasakyan. Para sa magandang kapalaran. Manipis ang sobre. Ngunit mas mabigat ito sa kamay kaysa sa 100,000. Sa hilagang bahagi ng lungsod, sa Car City. Bakit ka maaga pa pumunta sa Car City para bumili ng sasakyan, kapatid? Kumuha ng sasakyan. Bagong sasakyan para sa bagong taon. Anong magandang sasakyan? Liberation ni 6 para sa transportasyon, di ba? Sariling negosyo o nagtatrabaho para sa iba? Sa hinaharap, sariling negosyo. Mas mabuti ang sariling negosyo. Kalayaan. Nagmaneho ako ng taxi sa loob ng 20 taon. Baka ibigay sa iba. Ganito na lang ang buhay ko. Halos ganito na rin ako. Magmaneho para sa iba sa buong buhay. Kumuha ng 100,000 pero parang limos lang. Lige, sobrang maaga pa para sa iyo. Hindi ko pa nga nabubuksan ang pinto. Hindi makatulog. Naiintindihan. Nandoon ang sasakyan. Kapatid Lee, ang iyong kabayo sa digmaan. Noong nakita ko siya, bigla kong naisip ang sirang sasakyan. Naalala ko ang mga bundok na daan. Tapos na ang mga araw na iyon. Subukan mong umakyat. Ano ang pakiramdam? Rigi, ano ang pakiramdam? Mag-asikaso ng mga papeles. Lige, ito ang susi. Ito ang pansamantalang plaka. Ito ang lahat ng mga dokumento ng proseso. Iingat mo ito. Kuya Lee, pwede ba akong magtanong? Alam ba ng matalik mong kaibigan na bumili ka ng sasakyan? Hindi niya alam. Ano ang plano mo? Sa ika-6 na araw ng bagong taon, pupuntahan ko siya. Kaya't iyon ang ika-6. Lige, hindi ka ba aalis? Iwanan mo muna. Ika-29 ng bagong taon. Ayaw kong makita ng iba. Paano ka babalik? Sasakay ng bus. Hoy, Yuan. Anong ginagawa mo? Nasa sasakyan. Ngayon ay ika-39 na araw ng bagong taon. Bukas ay bisperas ng bagong taon na. Nakapaghanda ka na ba dyan? Aalis tayo sa ika-6. Huwag kalimutan ha.
hindi ko nakakalimutan. Magandang gawin mo. Sa susunod na taon, subukan mong makakuha ng mas marami. Sige, abala ako dito. Nasa kanya pa ang susunod na taon. Hindi niya alam. Wala nang susunod na taon. Para sa akin, bukas ay bagong simula. Para sa kanya, ang bukas ay katapusan na. Nandito na. Kumain ka na ba? Kumain na ako. Ano iyon? Kaunting impormasyon. Alaynan. Kumain ka na, ma. Kakatapos lang ng noodles. Mama, hindi talaga ako gutom. Ayu, bakit parang may itinatago ka nitong mga nakaraang araw? Wala. Huwag mong lokohin si mama. Ilang taon na tayong magkasama. Alam na ni mama kung may problema ka. May kinalaman ba ito kay Wang Dafa? Mama, huwag na po kayong magtanong. Walang tanong si mama. Ngunit may isang bagay na dapat mong tandaan. Ano man ang mangyari, nandyan ang mama at papa para sa iyo. Liberasyon ng G6, ika-29 ng taon. Nakuha na ang sasakyan. Nakatigil sa logistics park sa silangan ng lungsod. Kita tayo sa ika-6 na araw. Umupo, umupo. Lahat, umupo na kayo. Mag-inuman tayo ngayong gabi. Halina, halina, halina. Lifa, nag-upgrade ka na naman ng renovation mo. Mahal siguro ang chandelier na iyan. Hindi naman gaano. Malaki ang kinita ni Dafa ngayong taon. Pinilit akong palitan. Sabi nila, ang ilaw na ito ay mukhang magara. Magkano nga ba ang kinita ni Dafa ngayong taon? Narinig ko mahigit 1 milyon. Mga ganoon niya. Ay grabe, mahigit 1 milyon. Hindi biro iyon. Siyempre, tingnan mo naman kung sino siya. Nasaan si Ayuan? Narinig ko, marami na rin siyang naiwang tao. Siya nga. Umuwi siya ng bahay na may 100,000 yuan na red envelope para sa bagong taon. 100,000, hindi na iyon maliit. Ang sasakyan ay akin. Ang puhunan ay galing sa tatay ko. Ang koneksyon ay ako ang nag-asikaso. Tumutulong lang naman siya. Maghanap pa ng driver sa labas. 1 buwan, 10,000 na ang pinakamataas. Tama rin naman. Nasaan si Ayuan? Hindi ba siya darating ngayong gabi? Darating siya. Tinawagan ko na, sabi niya parating na siya. Dapat lang na nandito siya. Kung hindi ko siya kasama, kikita ba siya ng 100,000? Narito na, narito na. Pumasok ka na. Dito na ang kapatid mo, Dafang. Dumating na si Ayuan. Saktong-sakto, magsisimula na tayo. Tiyo at Ya, umupo kayo. Sinasabi ko sa inyo. Kailangan mong tanggapin ang iyong kapalaran. May mga tao talagang ipinanganak na maging boss. May mga tao namang ipinanganak na maging empleyado. Tama, tama. Ayuan, huwag mong isipin na masyadong diretso ang sinasabi ng tito. Kasama ka ni Dafa. Swerte mo lang. Kung iba ang napili, sino ang magbibigay sa'yo ng 100,000? Ayu, dumating ka ng maaga sa ika-6. Huwag kalimutan ang alas 5:30. Ngayon, nalasing ang tatay ko. Huwag mong iseryoso ang mga sinabi. Walang anuman. Sige, umuwi ka na. Anak. Alaynan. Basta alam mo na ang totoo. Alaynan. Tara na, tara na. Sobrang lamig. Tara na. Kuya Lee, walang problema sa sasakyan. Kahapon, tinulungan ko kayong suriin ulit. Presyon ng gulong at langis. Lahat ng antifreeze ay. Ayos. Magbubukas po ba kayo ngayon? Bukas ng umaga. Sige, Kuya Lee. Hindi na muna kita istorbohin. Salamat. Hello, Boss Wang. Walang problema sa pag-alis bukas, di ba? Walang problema, walang problema. Huwag mag-alala, Ginoong Zhang. Bukas ng umaga, aalis tayo sa tamang oras. Huwag mag-alala, sanay na sanay ang driver ko. Kilala na niya ang daan. Tiyak na darating tayo sa oras. Sino yan? Sa gitna ng bagong taon. Sobrang nakakainis ang may-ari ng kargamento. Kanino ka tumatawag? Iniisip ng tatay mo buong gabi. Bukas, sasamahan kita. Paano kung magwala si Wang Dafa at manakit? Ikaw sa loob ng kotse. Ako naman sa labas, magbabantay ako sa'yo. Makinig ka sa akin. Hindi ako lalapit. Nandyan lang ako sa tabi nanonood. Kung makikipag-usap siya ng maayos, ayos lang na maghiwalay na lang kami. Kung gagawin niyang masama ka, handa akong isakripisyo ang buhay ko para protektahan ka. Sige, ganito na lang ang usapan. Anong oras tayo aalis? Nandyan ako sa ibaba ng 5:20 para sa'yo. 3 beses na multa. Kung magkakaroon ng problema sa biyahe na ito, kailangan magbayad ng 2.6 milyon. Panganib sa kontrata, 200,000 at 3.00. Nga, matagal nang nagmamaneho si Ayuan. Walang nangyaring masama. Tama. Halika, halikan mo ako, lolo. Umalis na kayo. Amoy usok. Bukas aalis na tayo. Kumain ka muna. Mama, hindi na ako gutom. Bukas na tayo aalis. Kasama si Wang Dafa.
Alaynan. Ma, simula bukas, hindi ko na siya makakasama. Ay, ikaw nga mismo, wala ka man lang kasama. Ma, huwag kang mag-alala. 1 taon ko nang ginagawa ang rutang ito. Walang problema. Ayan, mag-partner tayo, magkapatid. Hatiin natin sa kalahati ang kita. May isang bahagi ako, may bahagi ka rin. Ikaw na lang ang magtrabaho. May mga tao talagang nakatakdang maging katulong. Paulit-ulit kong naiisip ang mga mangyayari bukas. Kapag dinala ko ang sasakyan sa ilalim ng bahay ni Wang Dafa, ano kaya ang magiging ekspresyon niya? Sino ang hinahanap mo? Kunin ang sasakyan. Anak, nandito na ako sa ibaba. Tatay, huwag ka nang pumunta. Bawasan mo ang mga sinasabi. Nasaan ka na? Malapit na sa pintuan ng komunidad. Sige, maghihintay ako sa iyo doon. Tatay, umakyat ka na. Ito na ang... Alaynan. Magandang sasakyan. Tara na. Hey, hey, hey. Hindi pwedeng pumasok ang truck. Hindi mo ba nakita ang karatula? Hey, huminto ka. Ano na ang gagawin natin ngayon? Hintayin siyang bumaba. Hello, Ginoo Wang. May malaking truck na nakaparada sa ibaba ng building ninyo. Naharang ang daan. Anong malaking truck? Sige, titingnan ko. Anong nangyari? Lily Zeyuan. Ito ay iyo. Ibinigay mo. Sasakyan, ibinigay ko. 100,000 na paunang bayad. Sasakyan, tama lang na ika-6 na araw. Sasakyan, dapat na tayong umalis. Dapat na tayong umalis. Anong ibig mong sabihin? Liz Yuan, bumaba ka at linawin mo ang sinasabi mo. Magkakahiwalay na tayo ng mga magkakaibigan. Nandoon siya nakatayo, nakapaa, nakasuot ng pajama. Parang isang clone. Bigla akong natawa sa sandaling iyon. Noong nakaraan, nakatukod ang mga paa at sinabing ikaw ang nagbibigay ng tulong. Pagkalipas ng taon, nakatayo siya ng nakapaa sa ilalim ng sasakyan ko. Sino talaga ang nagtrabaho? Sa salamin ng rear view. Lumalayo siya. Sa huli, nawala na siya. Mula sa sandaling iyon, ganap nang naputol ang ugnayan naming tinatawag na pagkakapatid. Ano ang ginawa mo? Ano bang nangyari? Yung hayop na si Liz Yuan. Bumili siya ng kotse para sa sarili niya. Nagtrabaho na siyang mag-isa. Ano? Ginamit niya yung 100,000 yuan bilang paunang bayad. Bumili siya ng bagong G6. Kakaparada lang niya sa baba ng building ko. Nasaan ang kotse mo? Ang kotse ko. Boss Zhang, may nangyaring kaunti dito sa akin. Boss, biglang nagkaproblema ang driver ko. Baka kailangan ng 1 araw pa. 1 araw pa, nakasulat sa kontrata na ngayon ang alis. Darating ng ika-8. Kapag nahuli ng 1 araw, labag na sa kontrata. Alam ko. Pero Boss Zhang, dapat maipadala ang kargamentong ito sa ika-8 araw. Kung hindi mo ito maipapadala, nakasulat sa kontrata, 3 beses na multa, 2.6 milyon. Pakinggan mo ako, Zhang Zong. Maghahanap ako ng ibang driver. Problema mo na yan. Ang mahalaga lang sa akin ay ang resulta. Bakit tinutulungan kita magtanong? Lumayas ka. Wang Dafa, bakit ka sumisigaw sa akin? Lumayas ka. Sige, Wang Dafa. Sinasabi ko sa'yo. Kung hindi mo maayos to, tayo na rin ang katapusan. Umalis na ba si Dafang? Tay, anong nangyari? Ayaw na ni Liz Yuan. Ano? Bumili siya ng sarili niyang sasakyan at nagpa siya na magtrabaho mag-isa. Yung sa timog, paano naman yun? Ako, naghahanap ako ng driver. Naghahanap. Kailangan na naming umalis ngayon. Saan ka maghahanap? Yung sirang sasakyan na yun. Maliban kay Liz Yuan. Magkano ang penalty? 2.6 milyon. Pupunta ako kay Yuan. Ito ba ang sasakyan mo? Ito ang V6 na top model. Yung bata, yumaman ka na. Kakalabas lang. Alam ba ni Wang Dafa? Alam niya. Anong reaksyon niya? May trabaho ba si Weije? Mayroon, pumasok ka at pag-usapan natin. Ayuan, dahil nag-iisa ka na. Hindi na kita paliligoy-liguyin. May isang trabaho papuntang Yunan. Magdadala ng 1 batch ng kagamitan. Ang bayad sa kargamento ay 220,000. 220,000. Pero mahirap ang daan. Kailangan mong dumaan sa 72 liko. Doon ay may ulap ka makailan. Maraming mga batikang driver ang hindi naglakas loob na kumuha.
Ang numerong 220,000 ay umiikot sa isip ko ng 3 segundo. 72 liko at may ulap. Walang maglakas loob na kumuha. Pero kung hindi ako kukuha, paano na ang utang sa sasakyan? Hindi pwedeng sayangin ang pagkakataong nakuha sa halagang 100,000. Kukunin ko. Hindi mo na ba pag-iisipan? Wala nang kailangan. Ayu. Alam mo ba kung bakit ko ito sinasabi sa iyo? Bakit? Dahil ang trabahong ito ay gustong kunin ni Wang Dafa dati. Nakipag-usap siya sa may-ari ng kargamento ng kalahating buwan. Sa huli, hindi ito natuloy. Sabi ng may-ari ng kargamento, dapat maganda ang sasakyan at matibay ang teknolohiya. Mas mabuti ng mahal basta't maayos na maihatid. May teknolohiya ako. May sasakyan din ako. Kailan tayo aalis? Ngayon. CJ, ayusin mo, ayuan. Pagkatapos ng biyahe na ito, magtatagal ka na sa bilog na ito. Si Ayuan ba si Ayuan? Tia, Ayuan. Tia, pakiusap. Bumalik ka at tulungan si Dafa. Kung hindi matuloy ang order na iyon, wala na ang pamilya namin. Kung kulang ang 100,000 yuan, bibigyan ka namin ng dagdag na 200,000 o 300,000. Basta bumalik ka at tapusin ang biyahe na ito. Auntie, hindi ito tungkol sa pera. Ano ang tungkol dito? Magkasama kayong lumaki mula pagkabata. Magkasama kayong lumaki mula pagkabata. Kaya't ibinibigay niya sa akin ang 100,000. Auntie, may kailangan pa akong gawin, maghuhung na ako. Nakatapos na siya. Kamusta yung girlfriend mo? Umalis na. Kailan? Katatapos lang. Sasabihin ko sa'yo, kung mabibigo itong kontratang ito, 260,000 na multa, ikaw ang bahala. Wala akong ibabayad kahit 1 sentimo. Tatay. Huwag mo akong tawaging tatay. Paano ako, si Wang Lif, nagkaroon ng ganitong walang silbing anak? Hindi mo nga mapanatili ang isang trooper. Pitumput 2 liko. 17 liko na. Sa sandaling iyon, bigla kong naalala. 1 taon na ang nakalipas mula nang unang tumakbo ako sa highway kasama si Wang Dafa. Dito rin sa kalsadang ito. Pareho rin ang direksyon. Tol, tulungan mo naman ako. Hindi na kaya ng kotse ko. Luma na kasi ang sasakyan ko. Hindi sapat ang lakas ng makina. Dagdag pa ang madulas na daan. Nag-slide ang gulong, hindi makasakay. Anong hinahatak mo? Prutas ng sasakyan. Nagmamadaling ihatid sa City. Kung maantala, lahat masisira. Mapapahiya ako. Kapatid, ikaw ang aking bayani. Kung hindi dahil sa'yo, naiwan ko na sana ang kotse ko dito ngayon. Kun mo, kailangan mong kunin. Kapag ang veteranong manggagawa ay nasa labas. Sino ba naman ang walang pinagdadaanan? Ikaw, anong pangalan mo? Bigyan mo ako ng numero mo. Sa susunod, ako naman ang taya sa inuman. Huwag kang magmadali. Mas mahirap magmaneho kapag madilim. Nakita ko sa rearview mirror ang isang taong mahigit 50 anyos na nakabo. Nakatukod siya sa likod ng aking sasakyan. Sa sandaling iyon, naisip ko, marahil hindi lahat ng tao sa mundo ay katulad ni Wang Dafa. Nasaan na si Ayuan? Sa hangganan ng Yunnan at Guizhou. Nasa bundok pa. Mataas ba ang hamog? Mataas. Dahan-dahan lang, huwag magmadali. Sinabihan ko na ang may-ari ng karga. Sabi niya, hindi kanya minamadali. Kaligtasan ang mahalaga. CJ. Tama, may nangyari kay Wang Dafa. Nabigo yung order niya. Sinumbong siya ng may-ari ng kalakal na lumabag sa kontrata. Kailangan niyang magbayad ng 2.6 milyon. Nagkasakit ang tatay niya at na-admit sa ospital. Humihiram ng pera ang nanay niya sa iba't ibang tao. Kuya Wei, nagmamaneho pa ako. Sige, mag-ingat ka habang nagmamaneho. Tumawag ka sa akin pagdating mo. Ikaw lang ang kailangan magtrabaho. May mga tao talagang nakatakdang maging empleyado. Malapit na siguro tayo sa Kunshi. Ginoong Li. Boss Zhao. Ginoong Li. Sabi ni Lao Wei sa akin. Sinasabi mong maganda ang sasakyan at magaling ang teknolohiya. Hindi pa ako naniniwala. Itong bagong Yi-6 na sasakyan. Nasa sasakyan ang kargamento, tingnan mo. Master Li, ang pagkakabuhol ng kargamento ay profesional Alaynan. Ang bayad sa pagpapadala ay 220,000. Ngayon, ililipat ko sa iyo. Ngayon. Haha. Paano? Matatakot ba akong hindi magbibigay ng pera? Hindi. Yung tao na ipinakilala ni Lao Wei.
Kaya kong pagkatiwalaan. At saka itong sasakyan mo. Ang galing mo. Babalikan pa kita sa susunod. Anong nangyari? Mali ang bilang. Salamat, boss. Salamat sa anong. Karapat dapat ka dito. 2 oras ang pag-unload. Pumunta ka sa tabi, magpahinga at uminom ng tubig. 500. 220,000, hindi 1,970,000. Pero akin ito. Malinis. Malinis. Hindi ko kailangang magpaalam kanino man. Napag-isipan mo na ba, Boss Wang? 3,000 masyadong kaunti. Nakita ko ang sasakyan mo. Nagkaroon ng damage sa frame. May tagas ang makina. May problema ang transmission. Isang sasakyan na aksidente, pinagawa lang. Sa 30,000, sobra pa nga. Bumili ako niya ng higit 200,000. Bahala ka na sa buhay mo. Ganito ang takbo ng merkado ngayon. Kung hindi ka magbebenta, aalis na ako. Aalis na ako. Sandali, pipirma ka ba o hindi? Kung hindi ka pipirma, aalis na talaga ako. 30,000, pakiusap. Tama, yung sasakyan mo, papapadalan ko ng tao para vitaw. Ihanda mo ang susi. May dalabang kargamento si Ginoong Lee sa pagbabalik. Wala pang nahanap. Kilala ko ang isang mamimili ng prutas. Bukas, sakto may sasakyan na magdadala sa inyo. Ang bayad sa kargamento ay 80,000. Kukuha ba kayo? Salamat, boss. Sige, ibibigay ko sa iyo ang telepono niya. Makipag-ugnayan ka sa kanya mamaya. 80,000 pesos dagdag sa naunang 220,000. Tama lang na 300,000. Sapat na para mabayaran ang kalahati ng utang sa sasakyan. Hello. Ayu, nandyan ka na ba? Nandito na, tapos na ang kargamento. Pagod ka ba? Hindi kumain ka na ba? Kumain na ako. Ma, kumita na ako ng pera. Magkano ang kinita mo? Sa biyahe na to, 220,000. 220,000. May 80,000 pa sa pabalik. Sama-samang 300,000. Anak, Nay, huwag kang umiyak. Nay, sabihin mo kay Itay na huwag siyang mag-alala. Nakapag-parking na ako. Ayos lang ang lahat. Anong nangyari kay Laoli? Kumita ang anak natin ng 220,000. 220,000 at may balik na 80,000. Kaya't kabuang 300,000. Ginoong Lee. Ilan? Ang anak ko ay umuunlad na. Mas magaling kaysa sa kanyang ama. Ginoong Lee, pinuri ka ni Ginoong Zhao sa akin ng matagal. Sinasabi mong maaasahan ka. Naku, masyado kang magalang, Boss Zhu. Mahalaga ang batch na ito ng prutas. Huwag itong magalaw sa daan. Huwag itong gagalawin. Kaya mo ba? Ito ang resibo ng kargamento. Ito ang bayad sa kargamento. Magpaunang bayad ng 40,000. Ang natitira bayaran sa pagdating. CJ, ingatan mo sa daan. Linya 203, mag-ingat sa daan. Pagdating, tawagan mo ako. Yuan, narinig ko na nakakuha ka na ng balik na kargamento. 80,000 na prutas. Sige, pwede nang tumakbo ito. Sige, pwede nang tumakbo ito, ate. Ater, sige, pwede nang tumakbo ito. Malamang, nakabayad ka na ng kalahati ng utang sa sasakyan. Halos. Narinig mo na ba tungkol kay Wang Dafa? Nabenta niya ang sasakyan sa halagang 30,000. May utang pa siyang penalty. Nakalista na sa ahensya ang bahay nila. Nasa ospital ang tatay niya. Nanghihiram ng pera ang nanay niya, pero walang nagpapahiram. Umalis din yung girlfriend niya. Ayu, hindi ako nangangalaga para sa kanya. Sinasabi ko lang na tama ang desisyon mo. Weije, nagmamaneho pa ako. Sige, dahan-dahan ka lang. Tumawag ka sa akin kapag nandyan ka na. 122. Anong oras na? Kamusta na sa bahay? 3:00 ng hapon. Sabi ng ahente na i-post na ang bahay. May mga tumingin pero mababa ang alok. Gaano kababa? 1.2 milyon. Ano na nangyari sa sasakyan? Nabenta ito ng 30,000. Oh, dahil sa iyo, hindi mo alam kung bakit nangyari ito. Dahil bobo ka. Bobo ka sa pag-aakalang tanga ang mga tao. Si Li Ziyuan, matagal ko nang nakita iyon. Hindi na kailangang magpaliwanag, alam na natin ang totoo. Akala mo ba na ang pagbigay sa iyo ng sakay ay parang paglimos mo sa kanya? Sa totoo lang, siya ang nag-aalaga sa iyo. Yung lumang sasakyan na iyan, siyang nagtataguyod ng iyong negosyo. 100,000 pesos, para mo na ring pinapalayas ang pulubi. Tama na, Laowang, huwag ka nang magsalita. Kailangan kong magsalita. Ako, si Wang Lifa, ang pinakamalaking kabiguan ko sa buhay na ito ay, hindi ko na ituro ng maayos ang anak ko. Ano bang natutunan niya? Naging isang inutil na akala mo'y napakataas ng tingin sa sarili.
Kailangan magpahinga ng pasyente. Pakiusap, lumabas muna ang mga kamag-anak. Nasa service area na tayo. Nakarating na tayo sa service area, Ning. Magpahinga muna, teknik na susi. Bukas ng umaga uwi na ako. Ako, sige, bukas magpapahinga ako para pumunta sa'yo, maghihintay ako. Ikaw, hindi ka ba yung kaklase mong truck? Guro. Ay, ikaw pala yun. Hindi kita masyadong nakita kung ano itsura mo noong araw. Pero naaalala ko yung suot mong damit. Salamat sa iyo noong araw na iyon, kapatid. Kung itinapon ko ang sasakyan sa bundok, mawawala ang lahat ng prutas na ito. Maliit na bagay. Para sa akin, ito ay isang buhay na nagligtas. Kaya't ako ang taya sa pagkain na ito. Walang kailangan. Waiter. Magdagdag ng 2 ulam. Kapatid, pauwi ka na ba? Nagkarga ako ng isang truck ng prutas pauwi. Sakto, prutas din ang karga ko. Saan mo kinuha? Sa Kun City. Aling palengke sa Kun City. Yung si Boss Zhao sa silangan ng lungsod. Kilala mo siya? Ay, si Boss Zhao ay matagal ko ng kliyente. Mataas ang mga pamantayan ng mga kalakal niya. Hindi siya mapagkakatiwalaan sa mga karaniwang driver. Kapatid, kaya mo yan. Makakapagtrabaho ka sa mga proyekto ni Boss Zhao. Ipinapakita na nakatayo ka na sa mundong ito. Mahigit 20 taon na akong nagmamaneho, pero ako pa rin ang nagmamaneho para sa iba. Ang bata-bata mo pa, may sarili ka ng sasakyan. Guro, noong nagsimula ako, mayroon lang akong 100,000. Paano ka nakakuha? Nag-loan. Down payment na 100,000. Unti-unting bayaran ang natitira. E paano kung hindi makabayad? Kailangan talagang magpakatatag, kahit na anong mangyari, kailangan bayaran. Kailangan talagang magpakatatag, kahit na anong mangyari, kailangan bayaran. Bro, ang mga salitang ito ay nagbigay sa akin ng maraming iniisip. Kumain na tayo. Anong oras darating si Yuan bukas? Umaga. May malinis na trabaho. May trabaho. Cold chain papuntang Haishi. Pamasahe 180,000. Kaya mo ba? Tahimik. Pumayat ka. Napagod ka ba sa biyahe? Kumain ka na ba? Nanay, hindi ako pagod. Nandito na ako. Alaynan. Mabilis, umupo ka na. Nanay, magluluto ako para sa'yo. Nanay, sandali lang. Ito ang kinita sa biyahe na ito. Magkano? 30,000. 30,000. Lisat, pupunta sa Yonsheng, 22,000. Bumalik, 8,000. Dad, ibabalik ko muna yung 5,000 sa'yo. Huwag mag-alala. Huwag magmadali, utang yon kailangang bayaran. Nandito ang 300,000. Kunin mo ang 50,000 mo mula dito. Sige, ilagay mo muna. Gagamitin mo sa kasal. Tama, gagamitin sa kasal. Kailangan mo na ring ayusin ang tungkol kay Jingjing. Nanay, yun nga ang gusto kong sabihin. Pakakasalan mo ako. Ikaw, bumangon ka. Hindi ka babangon kung hindi mo ako sasagutin. Sasagutin ko. Halika't samahan ang tatay uminom. Anak, wala akong nagawa sa buhay na ito. Wala akong naipon para sa'yo. Ngunit mas magaling ka kaysa sa akin. Pakinggan mo ako. Mas magaling ka kaysa sa tatay dahil mas matapang ka kaysa sa kanya. Matapang kang maging mahigpit sa sarili mo. Ikaw ang may kapangyarihan sa bahay na ito. Sa bahay na ito, ikaw ang laging may kapangyarihan, tatay. CJ. Ayu, alam mo ba? Nasa labas ka na ng ilang araw. Araw-araw kitang iniisip. Ano ba talaga ang tinatago mo sa akin? Ngayon alam ko na. Sumugal ka. Natakot ka ba? Hindi ako natakot. Alam kong kaya mo. Bakit? Dahil ikaw si Liziyuan. Jingjing. Alaynan. Bukas kukuha tayo ng marriage certificate. Ang bilis naman. Mabilis ba? 3 taon na akong naghihintay. CJ. Ito ang sasakyan mo. Alaynan. Ang ganda, bagong kuha lang. Alaynan. Sinabi mo sa akin noon na may gagawin ka, bumili ka ng sasakyan. Alaynan. Bakit di mo sinabi sa akin? Natakot akong mag-alala ka. Hindi na ba ako mag-aalala ngayon? Ngayon, hindi mo na kailangang mag-alala. Simula ngayon, ang sasakyan na ito ang magiging haligi ng bahay na ito. Eh ako, ano naman ako sa bahay na ito? Ikaw ang may bahay ng tahanang ito. Si Yuan ba ito, si Yuan? Tita Yuan, nakikiusap ako sa'yo.
Tulungan mo naman si Dafa. Nasa ospital ang tatay niya. Naibenta na ang bahay. Naibenta na rin ang sasakyan. May utang pa kaming mahigit 30. Wala na kaming magagawa. Auntie, hindi kita matutulungan. Kaya mo yan. Kilala mo ang maraming may-ari ng kargamento. Tulungan mo si Dafa na makahanap ng trabaho. Para unti-unti siyang makabayad. Tita, may sasakyan ba si Dafa? Nabenta na ang sasakyan. Paano siya makakapagtrabaho kung wala siyang sasakyan? Pwede bang pautangin mo kami ng kaunti? Babayaran namin ito ng dahan-dahan. Tita, hindi ko kayang mangutang. Ayuan, lumaki kayong magkasama mula pagkabata. Kakayanin mo bang makita ang pamilya nila na mawala ng pag-asa? Tita, magkasama kaming lumaki mula pagkabata. Kaya binigyan niya ako ng 100,000 yuan. Magkasama kaming lumaki mula pagkabata. Kaya sa hapunan ng bagong taon, sa harap ng lahat ng kamag-anak, sinabi niyang ako ang nagmamaneho para sa kanya, 20,205. 20,205. Magkasama kaming lumaki mula pagkabata, 2020. Kaya iniisip niya na palagi akong dapat magsilbi sa kanya. Tita, may gagawin pa ako, ibababa ko na. Nagbayad na ako dito sa Dafa Hospital. Pumunta ka muna dito. CJ. Ma, anong nangyari? Tinawagan ko na si Liziuan. Bakit mo siya tinawagan? Gusto kong humingi ng tulong sa kanya. Ayaw ko ng tulong niya. Sino pa ang hahanapin natin? Lahat ng kamag-anak ay umiwas sa atin. Sino pa ang magpapautang? Sabi niya, hindi siya makakatulong. Sabi niya, lumaki kami ng magkasama. Kaya't ibinibigay mo sa kanya ang 100,000. Lumaki kayong magkasama. Kaya't sinabi mo sa hapunan ng bagong taon na siya ang nag-drive sa iyo. Dahil sa iyo, naubos ang daan. Bakit hindi ka kumakain? Masaya na akong makita kang kumain. Huwag nang tumingin, kumain ka na. May trabaho na naman. Aalis ako papuntang Haishi sa Makalawa. Gaano katagal? Mga 5 o 6 na araw ang balikan. Mag-ingat ka. Gagawin ko. Jing. Pagkatapos ng biyahe ko, kunin na natin ang certificate natin. CJ. Nasaan ang nanay mo? Bumalik siya para kunin ang mga gamit. Tinanong ka ni Papa Dafa kung ano ang balak mo sa hinaharap. Hindi ko alam. 30 taong gulang ka na, hindi mo pa rin alam ang gagawin mo sa hinaharap. Ganoon na lang ba? Tapos na. Akala ko mas komplikado pa. Petsa ng kasal, apelyido ng babae, akala ko mas komplikado pa. Lalaki, akala ko mas komplikado pa. Mayo 5, 2022. Mayo 17, apelyido ng lalaki, petsa ng kasal, apelyido ng babae, taon ng rehistro. Maganda ang kuha ng larawan. Tingnan nga kita. Ang tanga ng ngiti mo. Republika ng China, hindi ka rin naman maganda tingnan. Sino ang tinutukoy mo? Ha ha ha. Tara na. Ayos ka lang ba? Ayos lang. Yung tao kanina. Wang Dafa. Alam ko. Tinanong kita kung ano ang naramdaman mo nang makita mo siya. Wala talaga akong naramdaman. Parang hindi ko na siya kilala. Hindi ko na siya kilala. Parang yung makakita ka ng tao sa daan. Alam mo kung sino siya. Pero parang wala na siyang kinalaman sa'yo. Kumain ka na. Magandang pagkain dito. Nandito na. Alainan. Ito na naman. Wala nang iba. Nanghihingi na naman si Dad ng bayad ngayon. Ilan? 3,000. Ma, nakita ko si Liziuan ngayon. Sa kalsada, kasama niya yung babae. Ano, siya? Kumusta siya? Ayos naman siya, maayos ang pananamit. Mukhang masigla rin siya. Ma, alam mo ba? Tumingin siya sa akin na parang tinitingnan ang isang estranghero. Hindi ito galit. At hindi rin ito kayabangan. Parang hindi na niya ako kilala. Walang anuman, okay lang yan. Okay lang. Sige, aakyat na ako. Alainan. Ayuan. Alainan. Wala ka talagang ginagawa ngayon. Talagang wala. Ngayon bumiti ka. Ayos na yan. Kita tayo bukas. Natapos na ni Ginoong Lee ang pag-check ng sasakyan. Bukas ay pwede nang umalis. Ilang beses na bang sinabi? Tawagin mo na lang si Ayuan. Sige, Ayuan.
Ito ang talaan ng mga biyahe ngayong buwan. Salamat sa pagod. Anong pagod? Sumusunod lang ako sa'yo. Mas matatag, kaysa sa pagtatanim sa bayan. Nakaayos na ba ang pamilya? Nakapag-arkila na ng bahay. Naglipat na rin ang paaralan ang bata. Sabi ng misis ko, magtrabaho ka ng mabuti. Huwag kang magpahiya. Hehe, magtatrabaho ako ng mabuti. Sa katapusan ng taon, bibigyan kita ng malaking bonus. Sige, aabangan ko yan. Ayan, narinig ko kumuha ka na naman ng bagong kotse. Panglima na ito. Ayos 1 taon pa lang yan. 5 na agad ang kotse mo. Ang galing mo talaga. Wey, anong meron? May malaking order. Ang gasto sa malamig na kadena papuntang Jiang Province ay 350,000. Tatanggap ka ba? Tatanggapin ko. Hedidling, anong pipiliin mo, ayuan? Pwede na lahat, ading. Pwede na lahat. Anong ibig sabihin ng pwede na lahat? Ito ay imbitasyon sa kasal. Gusto ko lahat ng pinili mo. Magaling ka lang sa pagsasalita ng maganda. Totoo yan. Saya. Masyadong matingkad ang pulang ito. Masyadong pangkaraniwan ang kulay rosas na ito. Paano naman itong isa? Maganda. Had they net me, ito na. Ito na. Ayu. Talagang ikakasal na tayo. May bahay na tayo. May sasakyan na tayo. May kumpanya na rin. Bakit parang nananaginip ako? Hindi ito panaginip. Sakmalin mo ako. Masakit. Totoo ito. Kanina, may isang lalaki na naglalakad-lakad sa labas. Tinanong kung iyo ang sasakyan na ito. Sino? Hindi ko kilala. Mukhang napabayaan. Ayu. Kilala. Kilala ko dati. Gusto mo bang? Hindi na. Tara na, kumain tayo. Bro, anong nangyari sa'yo? Wala, okay lang ako. Nakikita kong may mali sa'yo. May kilala ka bang tao doon? Wala. Hindi ko sila kilala. Ayuan, ilan ang imbitado sa kasal natin? Gusto mo bang mag-imbita ng marami, mag-imbita ka na? Si Wang Chanfa, mag-imbita ba siya? Dapat ba akong magtanong? Walang anuman, wag na lang. Sa hinaharap, ang pamilya natin ay magiging mga magulang. Ikaw at ako. At ang mga anak natin sa hinaharap. Walang ibang tao ang mahalaga. Handa na si Ayuan. Umalis na tayo. Umalis na tayo. 20,205 umalis na tayo. 20,205 taon na ang nakalipas. Akala ko habang buhay akong magmamaneho para sa iba. Pagkatapos ng ilang taon, nagkaroon ako ng sarili kong kotse. Sarili kong kumpanya. Sarili kong bahay. Hindi ito dahil sa swerte. Dahil bawat hakbang na ginawa ko ay tama. Mahal, uuwi ka ba para mag-lunch? Nagpakulo ako ng buto-buto. CJ. Tapos na ang palabas.